Magandang umaga mga kalingap. Ito po si Kalingap Alvin at today ay pupuntahan po natin yung si Ate Julie tsaka si Umon. So maalala po natin nung last vlog ay na-hospital po si Umon, na aksidente, na karoon po ng butas yung ulo niya. So ngayon kukumustahin po natin and then magpapaabot din po tayo mga kalingap nung mula sa mga sponsor kasi po nanawagan din po si Ate Julie para doon po sa mga sponsor. Nakauwi na po sila. So, andito na sila. Ate Julie, kumusta? So, no? Ito, kararating lang po namin Kalingap Alvin. Ayan natin ito sa ilagay natin. Ayan. Uy, Umon, kumusta? Okay ka na? Nakakasalita ka na? Kamusta na? Anong Okay lang. nararamdaman mo? Nagsasakit po ng tagiliran ko. Pagiliran, doon lang. Ano bang nangyari? Ano bang nangyari? Nagkaganyan ka? Naalala mo ba? Anong nangyari? Yan po mga kalingap yung si Umon po. Ngayon nakita natin. Sa hospital po kasi medyo hindi tayo makapag-video. Ito unan. Yan, Umon. Si Umon, grabe yung tama ni Umon. Umayat. Pumayat pa. Umayat po, bumagsak ang katawan. Yan po mga kalingap ang so, okay na. Bakit ba ganyan nangyari? Anong nangyari? Nagkaganyan ka? Pauwi po kami. Tapos, pag po nung yung driver, pagliko baga po, hindi po nailiko yung motor. Tapos ako po nagre-rego ng motor din na po talaga kaya. Mga lasing daw yung kasama mo. Saan kayo galing? Saan kayo galing? Namang kamagong Anong ginawa niyo? Nag-inuman? Ganon? nagtambay lang po. Pero lasing yung mga kasama mo. So, yun yung lesson na, di ba sabi ko sa'yo, iwasan mo na yung mga barkada mo. Ngayon, sana kung nakinig ka nun, baka hindi yan nangyari sa'yo. Ito na yung sasabihin natin na kailangan natin matuto. Kasi si mama mo talagang tingnan mo, nangayayat si mahal ka ng mama mo. Ano sabi mo kay mama mo? Salamat. Napatunayan mo na gaano kamahal ang mama mo, na minsan kahit naaway mo, nandiyan siya. Kasi kahit anong mangyari, anak ka niya eh. Anong may papangako mo kay mama mo? Wala kang may papangako? Bago ka na? Kailangan kasi para sa'yo yan na maging safe ka. Buti na binigyan ka ng chance ng Lord, buhay ka pa. Buhay ka pa. Yung iba hindi na nakakaligtas, lalo sa ulo yung tama. Truck lang sa yun lang na naman ako din. Kakahapon patay. So tig-save lang nga namin. Oh, yung Sa mga kamagong. Mangkamagong. Muntan lang po. Mangkamagong. Mga kamagong. Yung naliko doon. Madami na ganun lang. Sinabot agad yung disgrasya na napagpapatay. Ano na po yung napapalas talaga. Oh, miracle ng Lord. Kasi itong natin, pag nakita na po sa akin yung lobe, kita ko na po yung lobe. Mm. Para ako na nga po yung mauuna. Kasi po kayo kita ko tapos ginisip ko utang po yun. Pero sabi nga sa akin, may kaya mong tingnan. Sabi ko, kakayanin ko po kasi wala po pagkukuhanan ng lakas ang anak ko. Pag ako po nang hinahina po sa tulong ko, parang hindi ko na pero talaga pong nalakas ang ko ang ano. Salamat tayo sa Panginoon kasi kahit nangyari yan sa'yo, buhay ka. May chance ka pang magbago.
pagkakamali. Basta mahalin mo yung kapwa mo, yun yung pinaka the best doon. Ano pa, maging mapagkumbaba sa mga tao, sa magulang mo. Kailangan respetuhin mo, mahalin mo yung magulang mo. Di ba may pangako yan eh? Pero natin po, abisuan ako na ganyan na po. Talagang hindi ko talaga sumitis. Hindi ko talaga ako nag-uwi. 8 days ako doon. 8 days. Inisip ko makaligtas yung anak ko. Talagang hindi ko pa iniwan. Napakaswerte mo kay mama mo. Eh, hindi siya nagsuko. Nilaban ka ni mama mo. Kumbaga, kinapalan niya yung mukha niya. Nanawagan siya. Makasurvive lang po siya. Para makasurvive. Pero dahil Ate Julie, dahil sa mga kalingap, dahil nanawagan si Ate Julie dun sa vlog, so may mga nag-response po at bibigay namin sa iyo Ate Julie yung cash in cash na dala-dala namin. So hindi naman kalakihan pero makakatulong sa kung ano man follow up, check up or mga gamot pa. Oo. Naisip ko lang pagdating namin, sabi ko nakauwi na yung anak ko, paano kaya yung sa gamit ko at andito na. Pero sabi ko kung nag-miracle lang ako sige na sabi ko siguro baka po mag-miracle para sa anak ko, tuloy-tuloy po yung pagaling. Sige. So okay na? So yung mga kalingap, yung mga nag-response po sa ipanawagan ni Ate Julie para sa follow-up check-up and mga gamot. So ito po, nag-response si Ma'am Janet Lagitaw. Si Ma'am Janet Lagitaw, nagbigay po siya ng 2,900. At si Kuya Benny naman po, nagbigay siya ng 3,000. At si Ma'am Brenda ay nagbigay po ng 1,900. So kapag pinagsama-sama po, siya ay nasa 7,800. Buuhin na po natin, gawin na po natin 8,000 ang ibibigay natin kay Ate Julie. Ayan. Ayan po mga kalingap, ito na po ay 8,000 po na binuha na 8,000 Ate Julie. Thank you po sa mga nagbigay tulong po. Thank you po sa mga nagbigay tulong po sa anak ko. Maraming salamat po. Ginawa po kamong instrumento ni God para po tuluyan po makarecover ang anak ko po. Sa una po nagtulong sa akin kay Tita Emmy po, thank you po. At nakakumpleto ko po yung sa pag-opera po sa nung gamit po sa ulo ng anak ko. Tsaka ito po yung pinoproblema ko po kanina, nasabi ko paano po yung maintenance na anak ko po. Ito po, nagdating po sa Kalingap Alvin at meron nga po nagtulong. Maraming salamat po talaga. Ito po kasi wala po talaga akong kakayanan po yung gamot. Hindi ko naman po pwedeng anuhin yung mga kasama ng anak ko kasi walang-wala din po. Mabalik po kami sa 17 para po follow up check up po ni John Richmond po. Salamat ka anak ko sa mga nagtulong. Salamat. Sakit pa rin. Buti nga Kalingap Alvin yung minimal fluid po pag ang tubig na sabi naiihi na lang po ata niya yun kasi nung ultrasound wala man na daw po sabi na wala na daw po nasa tiyan niya pero nagasakit-sakit po gawa na sabi daw bugbog daw po. Wow, bugbog pa yan. So bugbog pa yung niya. So buti hindi siya nag-ihi ng dugo. Hindi man po Kalingap po tingnan po din ako natulog. Kasi usually pag tinamaan yung tiyan ihi lang. Para mataas na po yung percentage ng sakit. Basta makinig ka na kay mama mo ha. Makinig ka din sa akin kasi sayang kasi. Oo.
Nagsisisi ka ba na hindi ka nagpaalam kay mama mo? Ano mga pinagsisisihan? Medyo masakit pa po kasi kaya hindi siya makapag-response. So, basta ano lang, Umon. Mag-ano ka, makinig ka kay mama mo, magsimba ka, magpalit ka na ng barkada, yung mga hindi na umiinom. Tsaka, ano yun, 4 kayo doon, Dapat po sila siya yung walang helmet, lasing, lahat ng violation. Ando na, kaya yan ang yung nangyayari. So, yun, dapat ano din tayo, sumunod din tayo sa batas dito para ligtas din. Lalo na sa batas ng Lord na ibigin mo ang iyong kapwa. Love your neighbor. Syempre, love God. Mahalin natin ang Panginoon higit sa lahat. Kasi kapag nagagawa natin yun, masasabi natin na okay tayo. Kahit ano man sitwasyon natin, okay tayo. So ayan po, maraming salamat po ulit kay Tita Emmy. Yan, yung solid na nagsusupport sa kanila. At dun sa mga nagpaabot po, maraming salamat po. At syempre kay Ate Nalyn nandito, si Ate Rena Vlogs. Yan, ano sila yung mate tawag. Nagtutulungan mula nung ikunin ka sa abroad. Hanggang ngayon, dito pa rin. Dito pa rin tayo. Mailipat na din kayo dito sa bahay na ito. It's time na pasalamatan natin si Lord talaga. Kahit anong mga pagsubok. sakit binibigay ko sa inyo, pero andyan at andyan pa rin kayo. Hindi niyo ako sinusukuan, Kalingap Alvin. Ano po ay talaga sinusubok po akong grabe ni God. Pero sa bandang huli po, talaga nare-realize ko po na di po nabigay ng problema si God na di po natin kakayanin. Kasi talaga pong ito po talagang di ko na po lang susuko na po talaga ako. Pero sabi ko, yung mga sabi ni mate na ano lang yan, kung saan bibigil ako ng lesson, anuhan lang kayo niyan. Pero huwag lang po makakalimot kay God. Totoo po, talagang ramdam ko po yung pag-miracle niya po talaga sa anak ko. Kasi talagang kabado na po talaga ko nung inooperahan yan eh. Tapos magsabi po sa doktora na okay na. Sabi ko thank you po. Nakasabi po ate po kay doktora na thank you doktora. Kayo po yung ginawang instrumento ni God para po makaano si John Richmond. Tawa po siya, parang natuwa po siya. Kasi bihira lang po yung nakakasurvive. Yung norperahan din po niya kasi sa ulo. Nawala din po dalawa yung sunuran. Kaya natakot na din po ako. Parang ano. Tapos nakita ko po parang lubog na din yung mata yun. Parang nananegative ako. Pero sabi ko nakain yung anak ko. Malaban to. Amon ha. Tandaan mo lang yung ano. At yan po mga kalingap. Thank you so much sa panonood. So, welcome pa rin po kung gusto magpahabol. At welcome pa rin po kayo. Salamat po and God bless sa lahat. Ito po, let's support mga ginagawa ng charity vlogger. Team Kalingap. Basta charity vlogger po, mas maganda. Support din natin kasi may mga tutulungan. Yan. Thank you and God bless po. Siya ang kaibigan nyo, palagi
Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na